Kabantayan din na ba yung magano ay? Okay, ulit naman ako mga tumaw na Pingo Black 20. Hindi sa 8, 27, 27, 27, 31, 36, 37, 40, 4, 3, 4, 8, 5, 5. 67, 89, kalbo. Ayan, isang pwede lamang ko. Ang puhunan, ang lalaroin, Rapol 7. Pituran pasang at sakay karto. Ano rinarso lang ito, basta paunahan lamang makapito. Matatagyan pag yung babalik na. Yung magano eh, upside down. Ewan na pag upside down yung parang mamaya kapiti tayo sa kanila. Betul. 47. 47. Doble ang 4, number 44. Okay, number 4. Ate, mga bola, number 74. Under all, mga bola, number 57. Taon sa 7. Okay, ate na po, ito na tinawag under all, mga Kita ulit. sa ay number 15. Bawal sa divide. And let's go under all naman ang bola, doble sa 8. Nasa ang bola, number 6. Nasa naman sa 9, number 4. Okay, pangatlong bola, under and naman 35. 35, number 35. Pang-apat, under B naman, Pilado ang dos. Dos Pilado, under B. Under I, 23. Sa I, 23. Okay, under ko, under I again, 19, number 19. Okay, and the next one, under I, 20, Sarado.